So, game nga tayo mga idol. Sana bitin dun sa heating video natin. So, ito na. Langaran lines pareho mga boss. So, yung legendary tigre na tatlo yung tinalo sa Royal Rumble. So, siya yung kakana dito sa yung larangan, no. So, parehas naman to sila. Same bloodline. So, game tayo mga bossing. Kampihan tayo mga idol. Itong langaran na to, maganda talaga mga boss, no. Kung akong titingin, parang Margus line din. So, check nyo sa Facebook page natin, makikita nyo yung mga G na dumadating sa akin ngayon, no. So, pwede nyo ako message sa Facebook page kung mapanood nyo to. Pwede ako magbenta ng wholesale sa inyo. Pwede ako magbenta ng volume. Maramihan talaga. Sa murang halaga lang, no. So, selection, wholesale, pwede yan. So, tignan lang natin. Pwede din ako magbenta sa inyo ng super selection, which is panggitnaan talaga, no. So, parehong-pareho sa mga ina-upload ko sa Facebook, mga boss. So, let's go. Pero, mga boss, no, ito lang talaga. So, nagtitipid kayo materyales. Susugal kayo ng 11 to 22,000 gitnaan. Tapos, titipirin nyo ako sa bayad, mga boss. Kunyari, babudget na kayo ng 60, 70 sa good size. Mga bossing, try nyo sa iba, no. Tapos lalaro kayo ng ganun, 22k yung sugal, no? So, try nyo sa iba mga boss. Kasi dito yan, wala lang yan mga boss, selection lang yan ng ahente dito, 70 na, no? So, alam nyo na mga boss, bakit yung mga sobrang gandang gagamba, wala sa wholesale or ano ba, wala dun sa mga murang-murang gagamba lang, no? Kasi dito pa lang mga boss, doble na yung puhunan, makakuha ka lang ng sobrang gandang gagamba. So, let's go tayo mga idol. In-explain ko lang, no. Game tayo, game. Oy, bawal patalikod mga boss. Game. So, tignan nyo ito mga idol. Pagang. Pusang alaw. Nakapauna yung old na tigre, no. Pinulo niya yung ano, yung bagong tigre natin. So, wasak-wasak talaga mga idol. Yan, no. Wasak-wasak talaga mga bossing. Wasak tagailiran. Wasak tambutso. Wasak paa. Pero ito naman wasak mga idol. Yung isa wasak. Ito naman sabog. So, wasak din to. Nadibdiban. Tinamaan din sa paa. So, tignan natin kung hanggang saan yung kaya nilang ibigay, no. So, parehas kasi na gamot mga boss. Kaya medyo parehas din ng laro. Parehong tigre to mga idol. So, check nyo sa Facebook page natin mga boss kung gusto nyo makita yung mga bagong gagamba na dumadating sa atin. Parang i-upload natin mamaya. Makikita nyo. Ang gagandang gagamba talaga. Malayong-malayo to mga quality na ito mga boss. Yung sunod na fight na i-upload ko, ganun-ganun yung mga itsura. Puro pula, tinto, tigre, ganun, orange. So, iba talaga yung bloodline ngayon ng gagamba, no? Magaganda. So, ganun na naman kasi mga bossing, no? Season lang talaga. So, paswerte-swerte lang mga boss. Pagandahan ng area. So, yung notion na ano pala mga idol, no? Yung explain ko na rin sa inyo, no? Sa mga baguhan mga boss. Tingin kasi nila pag Jensan dilaw. Mga bossing, may area lang sa Jensan na dilaw. Yun lang yun, no? So, yun yung pinakamurang gagamba sa Jensan mga boss. Yung area na dilaw. Halos ano lang yun, reject yun sa mga selection dito mga bossing. So, reject yun sa selection dito, no. So, pinilit kong paglabanin mga idol, hindi talaga kaya na, no. Pero yung isa kasi dying na, ito buhay pa, kaya pa maglakad sa stick. So, 3-step rulings or makabitay lang yung gagamba. So, alam niyo na kung anong panalo dito mga boss. Mas nanalo pa yung old na gagamba. Pero may experience na kasi yan mga idol, saka nakapauna talaga, no. Diin kasi yung kagat, madiin na mga boss, no. Kumbaga sa ano bitaw kung bitaw talaga lahat ng meron siya. So, G, ito yung sinasabi ko sa inyo mga boss. Ganitong bloodline yung dumadating sa akin nagagamba ngayon. So, langaran mga bossing. So, area pa rin sa Jensan mga boss na magagandang kulay. Ayan, no. Tingnan natin. Derby size versus pangak fight. Tingnan nyo gano'ng kahaba yung difference sa paa.
pagang